evening! Hi, I'm Verna. I'm Daniel. And welcome to Bonfire Night. So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time ka dito, welcome sa Bonfire Night. So wini-welcome din po natin yung ating mga ka-Bonfire Night na nanonood sa ibang bansa at sa pagpapatuloy po ng ating gawain, so sama-sama po nating panoorin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. Huwag natin hayaan na tayo ay watching lang. Make sure natin na tayo po ay active na nag-engage sa ating mga comment section. Dapat na-mention na natin yung ating mga disciples, yung mga leaders natin, and nakashare na ito sa ating mga timelines. Amen to that. And inanyayahan ko po ang bawat isa na ihanda ating puso't isipan at tayo po ay tumayo. Sama-sama po nating papurihan ang ating Panginoon together with our worship team sa pamamagitan ng isang awitin. There's a light in the darkness that shines, giving hope to all the world, hope to all the world. There's a door that's been opened to all, into a new and giving way, a new and giving way. Praise the name of Jesus, perfect Redeemer, star of the morning, yesterday, today, and forever. Jesus the same. Jesus the same. There's a fire that burns in our hearts to see the lost return to the Father, and it's a passion that's not of our own. We have seen it in the sun, in the face of the sun. Oh, praise the name of Jesus, perfect Redeemer, star
Jesus the same. Oh, you're the same, oh God. You're the same yesterday, today. You're forever the same. Oh, you are wonderful. Wonderful Counselor, mighty God, eternal Father, Prince of Peace, you are wonderful, wonderful Counselor, mighty God, eternal Father, Prince of Peace. Praise the name of Jesus, perfect Redeemer, star of the morning, yesterday, today, and forever. Jesus the same. Oh, praise the name. Praise the name of Jesus, perfect Redeemer, star of the morning, yesterday, today, and forever. Jesus the same. Jesus the same. Jesus the same. Oh, thank you, God. So praise God, and tonight let us all be excited dahil muli makarinig tayo ng salita ng ating Panginoon through our speaker. So sa mga nanonood po ngayon, wag natin kalimutan na tayo ay mag-engage, wag natin hayaan na tayo po ay ma-distract ng ating paligid. So talagang namnamin natin yung mensahe na ating mapapakinggan para meron tayong mabaon after bonfire night. Amen to that. And samahan niyo po kami sa pag-welcome sa isa po nating bagong bonfire speaker. So he is a 144 leader under Tito Henry Snet, a leader of leaders and a missionary worker at Binangonan Church of the Good Shepherd. Let's welcome Rani Ranido. Okay, so magandang gabi po sa bawat isa. So, nagpapasalamat po ako sa gabing ito na una sa ating Panginoong Diyos na binigyan ako ng privilege na makapag-speak dito po sa bonfire. So, maraming salamat din po kay Pastor Rami, kay Pastor Adel. No, it's a honor and privilege po na makapag-speak po dito sa bonfire night. Okay, so welcome po doon po sa ating mga pastors and pastors wife po. Primary 144, 1728 ng different churches po, no, yung mga kapwa ko leader
disciple. So saan po tayong dako ng bansa naroon, welcome po. At ganoon din po dun sa first timer sa bonfire po na ito. Okay, so bago po tayo magsimula, let's bow our head para po sa ating opening prayer. So we praise you, Father God. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito na iyo po pinagkaloob sa akin, Panginoon. Sa inyo po ako humihingi ng lakas ng loob, Panginoon, na makapag-speak po. Kayo po ang magkaloob sa akin ng wisdom, Lord, ng knowledge, ng understanding, Panginoon. Bigyan niyo po ko ng lakas ng loob at nawa po ay dumimo po sa puso't isip ng bawat isa, ng mga tagapakinig, ng mga nanonood, Panginoon, ang iyong mensahe, Panginoon. At maraming salamat, Lord. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so pag-usapan po natin ngayon is about vision. So matatagpuan po natin yan in Proverbs 29 verse 18. So sabi po doon, where there's no vision, the people perish. So but he that keepeth the law, happy is he. So kung pansinin po natin, translate po natin sa Tagalog, sabi po diyan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan, ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan. So ano po ba ang ibig sabihin natin ito, no? Pag sinabi nating ang taong walang pangitain, no? So, pag wala pong vision, ano po kayang mangyayari sa atin? So, sabi po kasi doon, perish. So, ano po kaya ibig sabihin ng perish? Ano po? So, pag tinignan po natin yan sa dictionary, so, ang nakalagay po dyan is death. Ano po? Kapahamakan. So, suffer meaning untimely or sudden. Ano po? So, ibig sabihin, hindi natin alam, hindi natin alam siya kung kailan mangyayari, kung sa papanong paraan, no? So masakit po 'yon. Pero gaano kaya po tayo ka-prepared pagdating sa pagkakataon na 'yon? So ano po kaya ang ano po kaya ang kalagayan ng isang tao kapag wala po siya ng vision? So nag-research po ako ng konti, no? Sabi po doon, people lost the vitality that makes them feel alive. So ibig sabihin po yung vitality na sinasabi diyan, being strong and active. So pag wala po tayong vision, ayun, humihina tayo, nawawalan tayo ng tibay, nawawalan tayo ng katatagan, no? Pagdating sa mga suliranin. So wala tayong focus, nawawalan tayo ng goal. So yung individual na nagkakaroon siya ng less energy, no? Even sa atin tayo, kahit na tayo mga Kristiyano na, no? Kapag hindi tayo nakafocus sa vision, unti-unti parang yung energy natin para bang although tayo ay nasa church, pero yung mindset natin, iba yung pinatutunguhan, iba yung nating iniisip. So yung ating pong topic ngayon, why is vision important? So, again po, no, nag-research din ako. So, ang vision pala is meron dalawang aspect. Una, the right vision is the idea from God. Then number 2, vision requires action. So meron po tayong gagawin. So yung idea po na binigay sa atin ng Panginoon, hindi lang po siya basta idea, pero meron po tayong dapat gagawin. So ibig pong sabihin, lahat tayo kikilos, lahat po tayo dito gagalaw. Ano po? So define po muna natin what is vision. So ang vision po is the idea of God revealed to the mind of man so that he can carry it out. So again po, sabi ko kanina, na talagang meron tayong gagawin. So hindi lang siya mananatiling vision, but meron tayong pagkilos. Ano po? No? So yung ating pong pointer number 1 po natin, sabi po diyan, it gives right direction, no? Ito ay nagbibigay sa atin ng tamang direction. So sabi po in Ephesians chapter 1 verse 11, in Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conforming with the purpose of His will. So, ano pong ibig sabihin natin ito? So, andyan na po, chosen na tayo, pinili na po tayo. Nasa loob na po tayo ng church. Ano po? Ibig sabihin, hindi lang tayo pinili, predestined pa. So ano pong ibig sabihin nun? Itinadhana pa tayo ng ating Panginoon. So kaya po, kung tayo po ay nasa church, tayo po ay nagsi-cell group, no?
nandito tayo sa loob. Bakit andun pa yung worry natin na tayo ay parang yung pagkilos natin para bang may humahadlang pa, 50-50 pa tayo, no? Pero hindi po So kung naniniwala tayo na tayo ay pinili, ito po ang linaw po nung sinabi, no? According to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. So ibig pong sabihin ng ating paggalaw according sa will ng ating Panginoon. Kinakailangan nating sumunod sa Kanya. Ano po? Ibig sabihin, mga kapatid, sabi po dyan, sa pamamagitan ni Kristo, no, nung tayo ay na-redeem through the blood of Jesus Christ, natanggap na po natin yung ating kaligtasan. So, kapalit nun, bilang tayo ay mga ligtas na, sundin natin yung kalooban ng ating Panginoon. No? Kung saan tayo tinawag, mga kapatid. Kasi, andito na tayo no? Nasa loob na tayo ng church. So, ibig sabihin, nandito ka na, ibig sabihin, yung will ng Lord may pagtawag na sa iyo. No? Kasi yung dating buhay mo, nabago na Kaya, dapat, kung tayo ay tinawag, tingnan natin yung vision, tingnan natin yung purpose, no? Kailangan bawat galaw natin, bawat kilos is according sa purpose ng ating Panginoon. No? Kasi pinili ka na tinadhana ka pa. So ano pa yung dahilan natin bakit ayaw pa nating kumilos, no? Bakit ang bagal ng pagkilos natin, no? Kasi kung iisipin po natin, kumusta po kaya tayo kung wala tayong vision? 2 years, 5 years from now, nasaan po kaya tayo? Kumusta po kaya ang magiging buhay natin? No? Naisip po ba natin yung ating future? No? Kung wala tayong vision, nakikita po ba natin or existing pa kaya tayo? No? After 5 years, no? Kasi baka wala na tayo nun. No? Baka napahamak na tayo. Kaya praise and glory to God kasi andito na tayo, tinawag na tayo ng Lord. No, kinakailangan lang natin yung ating pagkilos. Then sabi po din sa Ephesians 1 verse 18, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which He has called you, the riches of His glorious inheritance in the saints. So, kinakailangan yung ating puso, no, kinakailangan clear, wala tayong walang worries, walang pag-aalinlangan kasi ang promise ng Lord sa atin, yung masaganang pagpapala na inilaan niya, no, para doon sa mga taong kanyang pinili, no. Hindi lang tayo basta pinili ng ating Panginoon na nawala lang, no. Hindi, kumbaga, meron tayong price na inilaan ng ating Panginoon. Yung kanyang masaganang pagpapalang inilaan sa atin. So, kailangan lang yung ating heart, kailangan meron tayong obedience, may submissive heart tayo, no? Para doon sa ating vision. Then, sabi po in Proverbs 3 verse 16, in all your ways, acknowledge Him, and He will make your path straight. So, ibig pong sabihin, lahat ng ating gagawin, alalahanin natin si Jesus Christ upang patnubayan tayo sa ating tatahakin. So, para sa akin po, kung bibigyan natin ng example, ang vision is para siyang mapa, no? Na naglilid sa atin kung saan tayo pupunta. No? Kasi kung wala tayong mapa, kung tayo ay traveler, may mga bagay na malalaman natin, naliligaw na pala ako, hindi pala ito yung dapat kong daanan. Kasi meron tayong mga landmarks, ganun din po sa vision. Na bilang mga Kristiyano, dapat focus tayo kung saan talaga tayo pupunta. At alam natin na kung tayo po ay naliligaw na at kung nasaan tayo napapapunta. So, ibig sabihin, kung tayo ay naligaw, balik tayo sa ating pinanggalingan. Then, search ulit tayo. Balikan natin yung vision na pinapagawa sa atin ng Panginoon. No? Talagang lahat tayo nagkakamali. Pero, hindi po dahilan yun na
na tumigil tayo, no? Wala pong perfectong tao. Kinakailangan po kung magkamali man tayo once, no? Balik loob tayo sa ating Panginoon, pag-pray natin, repent, and balik tayo sa vision. Then, point number po natin, it clarifies the purpose. So ano po ba yung purpose na pinapagawa sa atin ng ating Panginoon? So tingnan po natin yung Matthew 22:37 to 39. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." No? So this is the first and greatest commandment, and the second is like it, love your neighbor as you love yourself. So ano po ibig sabihin? Na kailangan po, we need to pray, no? Na para yung ating neighbor, no, yung kanilang conversion, no. hindi lang sa atin na humihinto yung pagpapala ng ating Panginoon. Kailangan natin yung ating nasa paligid, na kailangan natin silang i-invite, kailangan natin silang pananagutan po kasi natin sa Panginoon yun. Kapag hindi natin sila dinala, no? Doon kung saan ang vision natin, no? Kinakailangan dalhin din natin sila kung saan tayo tutungo. Kinakailangan isama natin sila, no? Hindi lang mag-stop, hindi lang tayo, sabi nga ni Pastor, hindi lang tayo kinakailangan mag-gain ng knowledge, but share natin sa iba yung ating mga natututunan. So, i-share natin sa kanila yung pagpapala na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon, no? So then sa Habakkuk chapter 2 verse 2, sabi po doon, "Ito ang tugon ni Yahweh, isulat mo ng malinaw sa tapyas ng bato ang pangitahing ipapahayag sa iyo upang sa isang sulyap ay mabasa agad at maipabati dito." So ano pong ibig sabihin dito, no? Hindi na po natin kailangan ng tapyas ng bato, no? Meron na po tayong Bible, complete na po 'yan. At talaga po 'yan po yung ating ginagamit, no? Sa pagtuturo. Kaya po ano pong lesson doon? So ang sabi po doon, ang Diyos ay may panawagan sa atin, no? Na ipasa yung katotohanan sa iba sa paraan na madali nilang mauunawaan, no? So ayun po mga kapatid, na talagang kailangan maging clear sa atin yung vision, no? Kailangan maging clear sa atin kung saan tayo tutungo, kung ano ba yung landas na tinatahak natin. Kasi ito pong mga biblical verse na binigay, ito pong nakita ko, no, na talagang laging sinasabi ng Lord na ituro, no? Ituro at doon sa madaling mauunawaan. So yung pinaka-easiest way natin kung paano natin sila i-invite, kung paano natin sila madadala, no, sa journey ng ating paglilingkod sa Panginoon. Then in Acts chapter 18 verse 9 to 10, sabi po dyan, "One night the Lord spoke to Paul in a vision, 'Do not be afraid, keep on speaking, do not be silent, for I am with you, and no one is going to attack and harm you because I have many people in this city." So ano pong ibig sabihin natin? Ano pong ibig sabihin nito? Ano po yung sinabi kay Paul ng ating Panginoon, no? Huwag tayong matakot una, no? Magpatuloy tayo sa pagsasalita at huwag tayong manahimik, no? So malinaw po 'yon mga kapatid, no? Don't be afraid, keep on speaking, do not be silent. So anong ibig sabihin, no? Bilang mga Kristiyano, hindi tayo mananahimik. Ano po? Patuloy tayo na magsasalita, patuloy tayo na magi-invite, patuloy natin ipapamuhay, no? Yung binigay na vision sa atin ng ating Panginoon, no? Kinakailangan lang maging klaro sa atin, no? Maging clear sa ating mindset talaga na ang pangitain na ibinigay sa atin ng Panginoon is kinakailangan nating i-work out, kinakailangan nating ipamuhay, kinakailangan may gagawin tayo. So hindi tayo yung Kristiyano, okay, nakita ko na yung vision, tapos silent na tayo. Bahala sila kasi ayaw nila eh. So hindi po ganon. Kung clear po sa atin yan, dapat clear sa iyo, dapat mong ipahayag, no? Then do it. Kailangan nating gawin. Kailangan nating kumilos, no? At lagi
ang promises naman ng Lord, lagi magtiwala lang sa Kanya and talagang siya na yung gagalaw para sa atin. No? Ang kailangan lang natin gawin is talagang itanim lang natin no? sa ating mga kaibigan, no? Mga katrabaho, itanim lang natin yung binhi, yung salita ng Panginoon. And ang Lord na po yung magpapagalaw nun doon sa mga taong ating tinaniman. So, okay po, no? Then proceed po tayo doon sa ating pointer number 3. Sabi po doon, it pushes us to do the will of God. So, ito po yun. So, ano po ba yung will of God? No? So, in Acts chapter 26, verse 17 to 18, sabi po dyan, I will rescue you from your own people and from the Gentiles. I am sending you to them to open their eyes and turn them from darkness to light, no? And from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sins and place among those who are sanctified by faith in me. So ano po ba yung will of God? No? Ma-open yung ating mga mata sa katotohanan, no? Na tayo ay mahango mula doon sa darkness papunta sa kaliwanagan, no? Kasi dati di po ba magulo ang buhay natin, hindi natin alam kung saan tayo pupunta, shadow ang ating pinagmulan, no? Pero kapatid, kung tayo ay nandito na, no? Nandiyan na, kumbaga na ano tawag nito na napopursue mo na kung ano yung vision, no? Kulang na nga lang yung yung kailangan maging klaro sa iyo, no? Para yung ipamuhay, no? Kaya dapat tinitingnan natin, no, yung ating sarili. Sabi nga kanina, no, doon sa ating pointer number 2, kailangan yung puso natin is walang pusong ino-oppose, no, kung ano po yung ibinibigay sa atin, no? Yung ibinibigay sa atin ng ating mga leader. So, ganun po talaga. Kasi po, lahat tayo dumaan po dyan. Kaya pagka meron pong sinabi si leader natin, talagang go and obey lang tayo, no? Kasi minsan, oo nga, mag-o-obey ka nga, pero parang meron kang binubulong. Si leader, eto na naman. Ang dami na namang pinapagawa. Ang dami na namang sinasabi, no? Marami na namang kinakailangan mag-invite, no? Pero ganun po talaga. So, kasi po, ano yan eh, hindi tayo mag-grow kung hindi tayo susunod doon sa sinasabi ng ating leader. So, ano pa po, no? They may receive forgiveness of sins, no? So dati tayo ay makasalanan, no? Nung tayo ay na-convert, no? Talagang gumalaw ang Holy Spirit, no? Talaga yung ating sin. Although lahat naman po tayo nagkakasala, wala naman po talagang taong walang kasalanan, pero madali natin itong naihihingi ng tawad sa ating Panginoon, no? So doon po, kaya po sinasabi, magkaroon tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. And yung last, sabi po, anong promise ng Lord doon? Place among those who sanctified by faith in me. No? Inihiwalay po tayo ng ating Panginoon doon sa mga kinaugalian na natin, yung ating mga nakasanayan ng gawain. So, ano na tayo doon? Sinasantabi na tayo kasi pinili ka na eh. So, dinadala ka na doon sa mga righteous people na dapat mong sasamahan, no? Kaya, nandoon po yung ating conversion, nandoon po yung talagang masasabi natin na talagang ano ka na, iba na yung iyong tinatahak, no? Bilang isang Kristiyano. So, yung mga dati mong gawain, ano mo na yan, i-set aside mo na yan. Kasi itabi mo na yan, no? Dito na tayo sa ating bagong buhay, dito tayo kung saan yung vision ng Lord sa atin, dito tayo kung saan ang plano ng Lord para sa atin. No? So, ayun po, no? Then, yung last po doon is Matthew 28, 19 to 20. So, ito po yung talaga, sabi dito, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you.
And surely I am with you always to the very end of age. So ano pong ibig sabihin, no? So ang Lord po yung nagsasalita sa atin. So ang pagsunod po sa pangitain, sabi nga kanina, doon pa lang sa definition natin ng vision is the idea of God. Ano po? So hindi lang siya idea ng God but na ibinigay sa atin. So kinakailangan talaga na ang pagkilos para sa atin. Kaya po dito, pinapagtibay po no, na talagang go and make disciples. So hindi of all nations pa. No, hindi lang sa lugar natin, kundi sa lahat ng bansa. No? Tapos ayun, baptizing them in the name of the Father, no? The Son, the Holy Spirit. At yung pinaka teaching them to obey everything, no? So may pagtuturo, no? Tinuturuan tayo. Kaya po dito po sa atin sa CGS Philippines, ano po, hindi lang tayo basta na-invite. So dinidisciple po natin yung ating ini-invite. So karamihan po kasi, sige, join ka or na OBE na, one verse evangelism, no? Hanggang doon na lang. Pero hindi po, patuloy po yan. Na dapat, kapag tayo ay nakapag-win ng tao na one verse evangelism natin, ituloy-tuloy po natin yan. Consolidation, ano po, pasok natin ng live class, Soul 1, 2, and 3, hanggang matuto po sila. Ano po? Kasi ako po, ganun din po yung proseso na ginawa po sa akin ng aking leader. Ano po? Na talagang pinagpukusan niya ako, kumbaga nag-spend siya ng time para sa akin. Praise God talaga dahil masasabi kong isa ako sa naalagaan ng CJS Philippines. And ayun po, na talagang dito nakita ko po na talagang yung aking spiritual life nagkaroon po ng buhay. Kasi po dati share ko lang na isa rin po ako sa walang focus, walang vision, na talagang wala lang, kung ano lang yung gusto kong mangyari, gusto kong gawin, ganun lang. Ang spiritual po is malayong-malayo po sa akin. No? So hindi po ako nagbabasa ng Biblia. No? Pero nung nakita ko po itong mga talatang ito, nakita ko po yung vision, nakapagbasa ako ng Bible, nakapag-devotion ako, unti-unti, yun, nagiging clear. Ganito pala yung kinakailangan gagawin. Kasi mahalaga po ito, bawat isa sa atin, kasi sabi nga kanina, kung wala kang pangitain, talo ka. Kasi mapapahama ka lang. Di po ba? Okay lang kung umabot ka ng ma-reach mo yung age mo, na talagang hanggang doon ka na lang. What if untimely, no, or sudden yung mangyaring kapahamakan sa iyo? So, paano tayo? Gaano ka prepared, kapatid, sa mga ganong bagay, sa mga ganong pangyayari? So, much better, mga kapatid, na talagang total, nandito na rin lang naman tayo. Diretso na natin, mga kapatid. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Kasi ako po naniniwala na talagang once na nandito ka sa church, no, may dahilan ng Lord na talagang pinili ka. Kasi hindi ka magtatagal dito or hindi ka aalis at aalis ka kung walang revelation ng Holy Spirit po sa atin, no? Kung nandito tayo, sure 'yon. Tinawag tayo ng Panginoon. Kaya wala tayong pagdududa dapat, no? Kaya focus lang tayo doon sa ating pinapagawa, no? Sabi nga po doon, quote ko lang po, kasi meron po akong nakita na doon po sa ating mga G12 pastors, no? Sabi po doon, no, the people who are truly serving God are not the people on Sunday service, no, but those who are doing God's command in winning soul. So napakaganda po nung mensaheng ibinigay na yun, na talagang tayo bilang mga Kristiyano, hindi lang po tayo simba-uwi. Na talagang pagkatapos ng Sunday service, balik na naman tayo sa dating buhay. No? Dapat po talaga tuloy-tuloy tayo, no, doon sa pagwiwin natin ng soul. So, ayun lang po mga kapatid, no? And maraming salamat. And sabi nga po doon sa ating conclusion, a person who has vision knows his direction and purpose. It determines where he wants to go in life. Any individual who is caught by the vision
has the willingness to serve and live outside his comfort zone to fulfill God-given vision. So, ano pong ibig sabihin mga kapatid na talaga tayo, kung ikaw ay nakot ng vision kapatid, lalabas at lalabas ka talaga sa iyong comfort zone. Ano po, totoo po yun na talagang pag sinabi, pag tinawag ka ng Lord, talagang deny yourself, no? Kailangan take up your cross. Ano po, kailangan maging dead tayo sa ating sarili. No? Kasi hindi na tayo nagmamay-ari ng ating katawan, hindi na tayo nagmamay-ari nito, but ang ating Panginoong si Kristo na. So ayun lang po mga kapatid, marami pong salamat and let us close in prayer po. No? So we praise you, Father God, marami pong salamat sa gabing ito sa natapos naming gawain, Panginoon. Maraming salamat po sa mensahe na iyong ibinigay, Panginoon. And Lord, nawa po ito'y tumimo sa aming puso at isipan at magamit namin sa pang-araw-araw na buhay. So here I am, Lord, nandito po kami, gamitin mo po kami para sa iyong kingdom, Panginoon, na talagang ang bawat isa po ay naniniwala ako na ito ay hindi lang po pinili but itinadhana. So maraming salamat, Lord, ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray, amen and amen. So thank you po and God bless. There is revival right here and now. There is a fresh wind, and I can hear the sound. Something truly wonderful is happening. There is a difference inside of me, more than a feeling. This is a prophecy. Something really powerful is happening. Darkness found out together. Mountains get up on my way. Breaking out of yesterday. I got a new thing coming. Tell this giant in my face, you're not greater than my way. Let's believe me when
a new thing coming. I got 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 a new one, new heart, fresh wind. I got a new one, now world. I got a new thing coming. I got a new one, new heart, fresh wind. I got a new one, now world. I got a new thing coming. I got a new one, new heart, fresh wind. I got a new one, now world. I got a new thing coming. I got a new one, new heart, fresh wind. I got a new one, now world. I got a new thing coming. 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 So maraming salamat po Kuya Rani sa message niyo inatid, and alam ko po hindi lang kami kundi yung mga ka-Bonfire Night po natin nanonood ngayong gabi ay marami ring natutunan, and let's not keep it in ourselves lang kundi we encourage yung bawat isa to share it on our social media accounts using This these hashtags. So praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin dito sa ating Bonfire Night. So salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin na nagmo-mobilize for Friday, sa mga disciples, leaders, and kung invite ka po dito, so ini-encourage ka namin na maging part ng mga online cell groups upang masimulan mo ang iyong relationship sa ating Panginoon. So continually, we encourage everybody na patuloy niyo pong suportahan ng ating CGS Philippines Facebook page, ang ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, yung ating YouTube channel, yung ating TikTok and Instagram. So kung may mga pinopost po na content sa ating mga social media, tayo mga disciples and leaders po dapat ang una nag-share sa ating mga online platforms. Amen to that. And sa lahat po ng mga ka-Bonfire Night natin nanonood ngayong gabi, we encourage po na lahat din po tayo magsama-samang sumamba sa ating Panginoon this coming Sunday sa ating online simbahay. 6 a.m. po sa ating CGS Philippines Facebook page, and meron din po tayong live stream sa ating YouTube. So wag po nating hayaan na replay po tayo. So ito is once a week lang, no? So Sabado pa lang, prepare ourselves, yung ating mga sarili physically and spiritually, and wag din nating hayaan na tayo lang mag-isa. Talagang Saturday pa lang mag-invite na rin tayo ng ating mga makakasama sa pagsamba sa ating Panginoon. So, thank you and God bless.
Thank